Kasi binabanggit mo kanina, nag-YouTube tutorials ka. So, ibig sabihin, yung lead generation, natutunan mo lang sa mga ganun, wala kang mga course na tinake. Meron ba dyan yung parang mahigpit sa oras? Ano ba yan, parang kunwari yung client mo, kailangan panggabi ka kasi hahanapin mo yung mga leads o kailangan pwede naman ka anytime, ganun. So, ngayon ba nasa magkano na? Ay, kung okay na tayo lang. Hello mga ka-Homebase Kada! Today ang topic natin is about lead generation. At meron tayong special guest na hindi lang expert kundi lead generation specialist. So kung interesado kayong malaman ang mga information, especially yung ating tutorial about lead generation, then make sure to watch the whole video dahil sigurado ko hindi nyo gugustuhin ma-miss ang kahit anong steps ng ituturo niya. At maghanda na dahil magsisimula na po tayo as in now na! Welcome back po dito sa ating channel. I'm Sheena Santos and like what I said earlier, meron tayong special guest na isang lead generation specialist na si Ma'am Shi Joy Aldover. Yay! Alam ko excited ka mag-share kasi alam niyo mga ka-Homebase Kada, si Ma'am Shi Joy ang talagang nag-message sa akin. So kasi dati pa ako naghahanap ng magtuturo, mag-share about lead generation kasi nga hindi ko naman specialty yan. So, sakto, nag-message sa akin. Sabi, Ma'am Shi, gusto ko po mag-share ng nalalaman ko about lead generation. Ha? As in, ganun siya. Ha? Ganun yung shock ko, di ba? Bakit ibig sabihin ng lead generation? Also, lead generation, it's a process of scrapping leads, which is yung leads, yun yung target audience or client ng client mo. So, ginagawa siya, iba siya compare sa prospecting. Kasi pag sinabi nating lead generation, nahahati siya sa dalawa eh. Yung lead, unqualified pa siya as prospect ni client. Magiging prospect lang siya ni client kung siya ay matuturn mo ever na makuha mo yung attention niya na bumili ng product at services mo. Doon mo pa din siya magiging prospect. So, dalawa. Magkaiba yung lead at saka yung prospect. Kasi yung iba, naisip nila, leads at saka prospect, isa naman yun. So, magkaiba po siya. Hindi siya magiging prospect at first. Kailangan mo muna siyang, i-get mo muna yung attention niya at hanggat hindi niya kinukuha or hindi siya nag-sign up dun sa services and products mo, hindi pa siya prospect. Okay. So, kumbaga sa relationship, yung lead, Trash pa lang. Yung prospect, ayan na, parang may relationship na merong mutual understanding. ayun. Bago natin ituloy yung video natin na ito, napansin ko lang na 72% ng ating mga viewers ay hindi pa nakasubscribe. I will appreciate if you will subscribe now for more exciting videos. So, subscribe na! Ikaw ba, paano mo ba natutunan yung pagli-lead generation, Ma'am Shi Joy? Actually, nag-start ako, ma'am, 2019 sa remote jobs. Pero 2017 ko nalaman na meron palang, na pwede palang magtrabaho sa ganito. So, nag-research ako. And then yung hindi ko naman alam na yung lead generation pala is yun ganito yung trabaho ko. Ang una ko na-research is yung virtual assistant. Yung virtual assistant. So, ni-research ko ano yung mga skills na kailangan. And then, nakita ko na, kailangan daw yung prospecting, yung lead generation, yung mga ganon. Wala naman po akong idea doon. Nagkataon po na mayroong nag-post na isang startup company na nangangailangan daw ng marketing researcher. So, doon ako nag-start. Trabaho kong una doon is magre-research lang ako ng mga company, ng mga Facebook groups, Facebook pages na related sa healthcare. So, after doon, after few months, sinabi nila na, gagawin natin yung lead generation. So, yun, wala talaga akong idea. And then, yes ma'am, startup din sila. So, kumbaga, hindi rin masyado klaro yung mga trainings na nakukuha ko. So, ang ginagawa ko, nagre-research ako. Siyempre, sa YouTube, tsaka sa Google. So, nag-start ako sa B2B lead generation. Yan. Magdalo kasi siya ay isang business to business lead generation and business to customer lead generation. Ano ba yung B2B muna at saka yung B2C? So, pag sinabi nating business to business, ayun yung B2B. So, yun yung yung client mo
ang tina-target niya is yung mga business owners. Kumbaga ang target ng tao is yung product nila is i-offer din sa iba. Yung business na client mo, i-offer niya dun sa client niya, and then yung client niya, i-offer ulit sa another client niya. Tapos kapag Yes. business to consumer naman, Yes, siya yung mga, yun na yung direct na ikaw nakikipag-negotiate ka na, for example, sa Lazada, umorder ka. Yung buyer mo, siya na yung last na maghahawak ng product. Kumbaga mismong personal user ka na ng product na binili mo at hindi mo na siya ibebenta sa iba. pag umorder ka sa Lazada, ikaw, sa'yo mismo dadating Oo. yung order. Ikaw na consumer, ikaw na customer. Yes, siya na yung B2C. Ayun. Ay, ang galing. Yes, Ganun pala yun. Kasi binabanggit mo kanina, nag-YouTube tutorials ka. So, ibig sabihin, yung lead generation, natutunan mo lang sa mga ganun. Wala kang mga course na tinake or... Actually, wala pa po akong course na tinetake simula nung nag-start ako sa home-based job. Sa YouTube okay. lang. Opo. Sa YouTube Academy. Di ba ang lead generation, pwede rin siya maging part ng pagiging virtual assistant? Yes po. Kumbaga, doon pa lang ako qualified nung time na yun. So, hindi ako namili. Yun na yung binigay sa akin. Tinanggap ko na kasi opportunity na, stepping stone na para makapag-apply ako at talaga as a VA. So, sayang Kumbaga, yung opportunity. parang kumbaga nag-focus ka na lang sa puro lead generation task na talaga. Yes, ma'am. And then, nung ano ko na siya, kumbaga parang medyo mas naano ko na yung knowledge ko, pinasok ko na yung SMM. Oh, di ba? Ayan, so, mula sa lead generation ngayon, nagkakaroon pa ng SMM. Kasi pwede mo pa rin i-link yung dalawa na Yes. yun O parang kumbaga sa akin, sa marketing automation, pwede ko rin siyang i-link sa kahit anong skills na gusto ko. Ano nga, social media, pwede ko i-link yan sa marketing. YouTube, pwede ko i-ano sa marketing automation. So, 2019 ka pa nag-start. Natandaan ba kung mga ilang clients na ba yung hinahandle mo or isang clients lang talaga since 2019? Isang client pa lang? Madami na din. Medyo madami na din. Year lang ako nagkaroon ng permanent na client. Kumbaga parang yung iba part-time lang. Meron ba dyan yung parang mahigpit sa oras? Ano ba yan parang kunwari yung client mo, kailangan panggabi ka kasi hahanapin mo yung mga leads o kailangan pwede naman ka anytime, ganun. Ako kasi po, ang hinahanap ko talaga is flexible time kasi alam niyo na nanay, maraming trabaho. Pero normally naman, ang napapatapat talaga sa akin is flexible time. Pero lahat sila mga taga-US. So ang ginagawa ko pag gano'n, tinatanong ko sila, kailan ko bang sabayan yung oras mo or ano ba yung tamang oras para magtrabaho ako. So sinasabi naman nila, since hindi pa naman namin gagawin yung outreach, kung lead scrapping lang naman or lead sourcing, pwede namang hindi mo sabayan yung oras nila. Kasi, kumbaga, hindi ka pa naman makikipag-usap sa kanila Pero kung andun ka na sa email outreach at saka direct outreach, minsan, kailangan mo talagang sabayan yung oras nila kasi wala namang magre-reply sa'yo. Kung mag-chat ka, magme-message ka sa kanila ng umaga dito, syempre gabi doon tulog sila. So, kailangan mo din alamin yung mga needs ni client. Hindi pwedeng ikaw din ang masusunod sa oras. And then, syempre, kung hindi okay sa'yo, wala naman magagawa kasi minsan hindi talaga pwedeng si client ang mag-a-adjust. Oo. Pag sinabi niya, gabi ka, ko nga, hindi mo pwede yung Kung magme-message ka sa kanya ngayon, and then, syempre, magre-reply pa siya kinabukasan, so ikaw naman yung tulog. So, sayang naman yung slot if ever na magpapabook pala si client. Yes. Tama. So, kumbaga, kailangan nyo talaga i-consider din yung time. So, maganda magtanong po sa client nyo kung okay naman. Pero pagkagaya niya na merong hinahabol o meron kayong specific na requirement para ma-achieve ni client yung gusto niya, mag-adjust din po kayo. So, sa mga home-based ma'am dito, aaral po or gustong matuto about lead generation, so isa sa pinaka-kailangan nyo rin consider is yung time. Isama nyo po yan sa pagpaplano nyo. Pag may mga tanong po kayo, huwag mahihiyang magtanong. Comment nyo po yan. Yung mga nag-iisip dito na maging web research, data entry, isama nyo na rin po, i-consider nyo na rin ang lead gen sa isang in-demand job. Ano ba yung mga skills and qualifications kung gusto mong maging isang lead generation specialist? Unang-una, ma'am, is dapat resourceful ka. Si client, minsan, lalo na pag startup yung makukuha mo, wala pa siyang idea kung ano ba yung mga tools, kung anong platform yung magandang gamitin para makakuha siya ng clients, depende sa niche niya. So, kung ikaw mismo, ihintayin mo lang si client, sayang naman kasi
may pagkakataon na mag-research ka, edge mo din yun kasi mas mapapataas mong skills mo, mas matututo ka kung ikaw ay isang resourceful. And then, syempre, yung attitude natin. Mahalaga ang attitude kasi sa mga naging client ko, so far naman is wala naman ako naging problema kasi nga hangga't kaya mong intindihin mo. Hindi lang naman is skills ang gusto ni client. May mga client din na tumitingin sa attitude ng mga tao. Pag nagustuhan niya na, ay, ito okay to, kukunin ka naman niya. Lalo na may mga clients naman na willing din mag-train sa lead generation. Willing mag-train, pero it doesn't mean na talagang totally wala kang kaalam-alam. You have to do Siyempre, your ikaw part. mismo, part mo din na mag-aral ka, lalo kasi sabi nga ng iba is, okay lang na mabagal ang progress kesa naman wala kang progress. Maganda pa rin yung haharap ka kay client na meron kang masasabi or maiibigay sa kanya pag nagtanong siya kasi hinahanap ng client. Kaya nga ako nag-hired kasi gusto ko matulungan ako. So, paano naman kung ikaw purong itatanong mo lang is about hindi mo itatanong kung ano yung kailangan niya. Parang ibibigay mo lang kung ano yung maitulong mo. What if yung maitulong mo pala is hindi fit sa kailangan ni client? Regarding do sa skills, kailangan ba mabilis ka ring mag-type or maghanap? Kailangan ba talaga mabilis internet? Bago pa lang ako sa lead generation, sabi ko, ay, copy and paste lang, kayang-kaya ko yan. Ang hirap para maghanap ng leads. Kasi depende siya sa criteria at sa nire-request ni client. Kasi hindi, ito, pwede na to. Hindi mo siya pwedeng ilagay na agad sa CRM mo na ito, isasama ko na siya sa list kasi ano naman siya. Hindi pala ganun. Kasi unang-una, ang dami mo ng tools na nagamit pero walang lumalabas na results. Clients kasi, hindi siya after the quantity ng leads. Dapat sa quality siya. Kasi kahit gaano kadami yung leads na naipasa mo sa kanya, kung lahat naman yun ay hindi papasa sa kanya, so bali wala rin. So pag alam natin invalid, huwag nating ilagay. Kasi nagsayang ka lang din ng oras pag ganun. For example, ako nga, sa 2 hours, sinabi ni client na kailangan ko ng 35 leads. Sa 2 hours na yun, mahirap hanapin si 35 valid leads. Especially kung yung ikaw pa ang maghahanap po talaga ng list. Kasi merong mga clients na hahayaan ka talagang, sige, ikaw lahat. Ikaw ang pamula dito, ikaw ang mag-research ng website, kung saan sila makikita. So, mahirap yun. Kung sa 2 hours lang ang ibibigay sa'yo, and then dun sa website na pinapahanap niya, wala naman dun yung, dun sa website na nakita mo, wala dun yung pangalan ng tao na hinahanap niya. So, kailangan marami ka talagang list. Marami kang pagkukunan nun. Hanap ka ng hanap hanggang makuha mo yung 35. So, nalalampasan ko talaga yung 2 hours talaga. Mahirap siya. Hindi siya copy and paste lang. Kasi syempre, baka may iba, ang habol mo is maparami lang. So kahit na siguro naman hindi ma-check ni client yan, hindi ganun. Kasi talaga i-check po yan dahil syempre, bawat isang email address may katumbas siya na opportunity and business for your client. But it doesn't mean na uubusin mo yung buong 24 hours mo, di ba? Kumbaga kailangan pa rin hanggat kaya, bilisan mo para hindi ka naman syempre lugi sa time. Ano po ba yung mga tools ng lead generation? Kung newbie ka po, saan ka hanap ng mga tulong pag di mo alam? So actually, Ma'am Shi, nung una wala din akong alam sa tools. Kasi nga, ang first client ko sa lead generation is startup. Manually kami naghahanap ng leads. So ako mismo, sa sarili ko, ako yung nag-research kung ano ba yung tools na pwede. First is the Snowbio. Si Snowbio, meron siyang 50 free credits tool. Pag nag-sign up ka, may free kang 50 credits. And then pwede mo siyang gamitin sa single email finder and pwede naman bulk email finder. So pwede kang maghanap ng leads directly from the websites gamit si Snowbio. Pwede mo rin naman siyang gamitin as Google Chrome extension through LinkedIn. And then, ang isa ko pang ginagamit, which is nagbibigay din ng free 1,000 credits is the Lead Leaper. Install nyo lang din siya as Google Chrome extension.
Hindi siya pwede sa directly from the website ha. Gagamitin niyo lang siya sa paghahanap ng emails through LinkedIn lang. Hindi siya katulad ni Snowbio na makakakuha ka ng leads kahit sa website lang. Okay. And I believe mamaya, di ba, bibigyan mo kami ng konting walkthrough dun sa mga tools. Okay. So, abangan nyo yan. Teka lang ha, may mga tanong pa tayo. Abangan nyo yung mamaya yung ituturo niya sa atin yung paggamit ng mga tools na yan. Okay? And meron po mga nagtatanong tungkol sa sweldo, sa salary. Abangan nyo din po yan. May mga nakalista tayong tanong. Okay? Ask ko lang, sa lead gen po ba pwede sa mga newbie pa lang po? Opo, kasi ako nga po nag-start na walang experience as lead gen. Mahalaga lang po talaga is habang wala pa kayong trabaho, gamitin niyo yung oras niyo sa pag-aaral. Yung skills kasi talaga po ang puhunan natin dito. So, hindi pwedeng lalapit kayo kay client at sasabihin nyo lang, client, I have no knowledge, I have no skills, I have no experience. At pa kayo matatakot kung newbie ka, wala kang alam. Kasi nga, kung hindi mo tuturuan ang sarili mo, so walang mangyayari kung puro ka, how. Isa naman po talaga. Talaga ako dati, Ma'am Shi. Kaya lang naranasan ko talaga, wala po talagang tumatanggap sa akin sa kakahaw ko. So ako na lang, tinuruan ko na lang sarili ko, maging resourceful. Yung isang main factor mo dapat as a lead gen specialist. Yun. So, pa yung gusto nyo maging web researcher, web researcher, gamitin nyo po. Ayan. Yung pag-uusisa nyo sa Facebook, dilipat nyo na dun sa mapagkakakitaan nyo pa. A few moments later. I want to learn lead gen. I want to learn lead gen. I want to learn lead gen. May quota ba sa paghahanap ng lead? Kasi nabanggit mo kanina, kailangan 35. So, depende sa magiging usapan nyo ni clients. Ganun ba? Yes po. Depende naman sa pag-usapan niyo ng client. Tsaka depende naman yun sa niche niya eh. Kasi kung, for example, ang niche ni client ay real estate nga po, marami ka naman makukuha sa LinkedIn. Kasi yun yung talaga yung forte ng mga business owners and investors. Gumagamit talaga sila ng LinkedIn. Siyempre, tatanungin mo din naman si client kung ilan talaga. Kasi baka mamaya, kuha ka ng kuha, maka-output ka lang. Kukunin mo. Oh. Makakota lang, no? Kahit sinong email address. Nag-create na siya ng sariling mga Gmail accounts tapos yun na lang pinaglalagay niya, no? Meron kasing ganun dati. Normally ba to sa mga real estate clients or kahit anong uri? Or ano yung parang in-demand na business para dito? Kahit sa English, kasi ako nakahawak na ako ng real estate, ng mga private jet charters, mga coaches. Kahit sa English yan, importante po talaga. O bagay, kasi kunwari, mga coach, naghahanap siya ng mga potential leads na kung saan o-offer niya yung service niya. So, magpapahanap din. Pagka coaches, normally humahanap ako sa Facebook at Instagram. Depende po yung platform. Depende sa platform. Kasi kung try mong hanapin si coaches sa LinkedIn, konti lang yung nagiging results ko. Pero kung sa Facebook, madami po talaga. Parang more on corporate and real estate sa LinkedIn, no? Opo. So, dapat pala, familiar ka din sa, parang imagine mo, saan ba madalas tumatambay yung mga ganitong client? No? Yung other tip, yung LinkedIn nyo, i-optimize nyo. Kasi yun yung mahalaga talaga as a lead gen. Kasi isa siya gamit na gamit ko po talaga. Kasi may mga client na hindi nila pinapagamit yung account nila sa pag-i-scrap ng leads. Kaso, for example, may LinkedIn profile ka na ang connection mo lang naman ay nasa 50. So, mapakamaba ng results na makukuha mo kung halimbawa magre-research ka ng business owners. Konti lang yung lalabas. So, konti lang makukuha mong leads. Kaya hanggat may pagkakataon ka, connect. Network lagi. Target mo din i-connect is yung target mo din na gusto mo maging client. Pasok ka na din, may pagkakataon mo na siyang makuha mo siya na, baka ito, hiring siya. Kunin ko na din, i-add ko na din. Di sayang. Yes. At saka, pag ikaw ba nagko-connect, nag-warm message kayo, parang nag-message ka pa, or basta connect ka lang, click ka lang ng connect? Yes. Ako kahit simple lang hi, hello, I would love to connect with you. Kahit ganun simpleng lang, para naman hindi yung parang, syempre isipin nila, sino ka, ano ka intention nito, bakit inad niya ako? Tsaka para alam din nung kinokonektan mo na tao ka ba, kasi baka isipin kasi robot lang to. Opo. Minsan kasi, kung sa LinkedIn ko kasi ang marami talaga dun is real estate owners and
business owners kasi yun yung natatagpuan ko yung mga client na yun talaga yung mga tina-target nilang tao. Pero yun talagang mahalaga, Ma'am Shea, yung hanapin mo yung mga business owners kasi sila yung, kumbaga ikaw sa sarili mo parang yung lead generation, ina-apply mo na sa sarili mo kasi meron kang may sarili kang target na audience, may sarili kang target na location kung ano bang location ang gusto mong maging client. So, sir, isipin nyo na lang na yung paghahanap yun ng client is lead generation na rin. Isang skills mo na rin yun. Yun, tama yun. I agree. So, aside sa LinkedIn, Yes. nakakahanap din ba sila ng trabaho ng ganito sa mga online job sites, kagaya ng Upwork o LJ Fiverr, ganyan? Actually, Ma'am Shi, madami talaga. Nagkataon lang hindi ko maswertehan ang mga online platform. Talaga sa Facebook, sa LinkedIn lang ako nakakakuha ng client. Oh, at least, di ba, nakakuha ka niyang clients direct call. Oh my God! Wow! Oh. Kasi sa online jobs, nauubos ko yung 10 beses sa isang araw. Wala talaga nagre-reply. As in, ang tagal. May nag-reply din, data entry. So, nakuha ko naman yung client na yun. Paano yun? Kapag ka direct na, paano ka nila babayaran? Ano to, may timer ba siya? Or basta kalkulado mo oras? Yes, may timer din. Gumagamit ako, Ma'am, si Clockify. Laging yung itatanong din kay client kung kailangan nyo bang gumamit ng timer. Kasi, yun nga, isa din kasing attitude ng client, minsan sinusubukan ka din niya yung honesty mo. Pwede mo isabihin sa client na, okay, gusto mo client, 10 hours per week lang muna tayo. So kung sa 10 hours, ito yung matatrabaho ko. So merong pagkakataon na kakailanganin mo mag-extend, mag-sacrifice ka pa ng time mo. At least may provide mo yung kinakailangang leads ng mga client, di ba? Puro emails lang, puro connects, or kailangan mo ring tumawag, kagaya niyo sa mga appointment setting na gano'n na trabaho. Actually, hindi ko pa na-experience na mag-appointment setter. Ako lang yung nagbo-book, pero sila yung tatawag. Okay naman sa kanya kasi nag-hire na lang siya ng appointment setter. Imagine mo, Ma'am si Joy, itong lead generation, ginagawa mo. Ngayon, kung gusto mo pang partneran na ibang skill, pwede din yung appointment setting. Kasi last week may na-interview tayo na appointment setting expert. Ayos, napanood ko po. So, yes, so kumbaga siya, focus ka sa appointment setting. Ikaw ngayon, focus ka sa lead gen. Pero pwede kung kaya mong idagdag, so parang dagdag income din yun, di ba? Yes, Ma'am Bayad Shi. na rin yun. Ay, ang galing-galing! Okay, so sa lead generation, sasabihin din naman ni client kung anong uri ng information yung kailangan mo, di ba? Yes Kunwari, po. kailangan email address, phone number, o baka mamaya phone number lang kailangan niya. Naka-specify naman yung sinasabi naman ni client. Sabihin niya, pag phone numbers, ang tool na ginagamit ko na nakaka-generate ng phone numbers is Leadleaper and SQL. SQL.co. Si SQL sa LinkedIn extension din siya, Ma'am Shi. Pero mamaya ipapakita naman sa atin, Leadleaper daw and SQL. O ayan mga ka-home-based kada, i-note nyo okay. Sa IG, Ma'am Shi, ang kalimitan ng mga makukuha mo diyang clients is may mga online store, mga fitness coaches, yan, sila yung mga makukuha mo dyan na client. Wala kasi pa akong ginagamit na tool, hashtag lang. Search ka lang, hashtag business owners. Tapos lagay mo kung anong location. And then, punta kayo sa Instagrammer.com. Siya yung ginagamit kong pang-generate ng hashtag para maka-research ako sa Instagram. Oh, gulay. Ang dami. Ang daming mga nerds. Diba? Nailista nyo po ba yung mga pinagbababanggit ni Ma'am si Joy? Ma'am siya magawa din ng list, then isi-share ko na lang din sa group after nito. Okay. Salamat. So, abangan nyo po yung isi-share ni Ma'am si Joy, especially for those na gusto matutunan yung lead generation, kung ano yung mga tools, kung ano yung mga sites, ano yung mga extensions na pwede nyo simulang pag-aralan. So, okay, so kanina pa binabanggit yung tungkol sa rate. May mga nagtatanong, magkano yung sweldo kapag beginners ka or hanggang sa may experience ka na, ano yung pinakakitaan dyan? Ito sa totoo lang, Ma'am, nag-start ako sa $2 eh. $2 Okay. lang, tuwang-tuwa na ako. Ang una kong sweldo sa home, promise, ang una kong sahod, 2,500 sa loob ng isang buwan. Pero yun naman, 2 hours lang ako nagtatrabaho. So, inisip ko na lang din nun, nagpe-Facebook nga ako, wala akong kinikita eh. Sa bagay. Paano meron makakapagsimula ka?
ang ginagawa lang naman namin is lead sourcing and then direct outreach. So, pareha siyang non-voice. Kaya hindi naman siya ganun kabigat. Sayang naman, ang tagal-tagal ko naghintay ng trabaho tapos ito tatanggihan ko. Sige, push ko na kahit $2 lang. And then, hindi naman ako nagsisi kasi yun nga, doon ako nag-start, doon ko nahunang skills ko na hanggang ngayon naman ginagamit ko kahit pa paano naman, kumbaga nadagdagan ko na din. Advice ko sa inyo kung sa tingin niyo naman is yung $2 is lead sourcing at kumbaga sa isip nyo, kaya nyo naman, hindi kayo mahihirapan. Depende sa inyo kung gusto nyo tanggapin, wala namang masama kung magta-try tayo. Pero maganda sana kung mag-start ka sa $3. Kasi yun talaga yung dapat. Kasi yung $2, sobrang baba niya talaga. Pero kung kayo tatanungin kayo ni client at sabihin nyo, tanong kung magkano ang salary nyo, sabihin nyo na yung totoo na kung magkano yung gusto nyo. Kasi may mga client naman na, kumbaga, kino-consider din naman talaga yung offer nyo. $3 Yes, is tama good lang sa starter na lead sourcing. Pero kung $2 to $3 na may appointment setting, mababa siya. $2 kung yun, umangat na siya after ng ilang months. So, ako, sobrang saya ko na. Kumbaga, kung hindi ako susubok, hindi ko malalaman kung paano ko iaangat yung sarili. So, yung kung meron mga bagay na susubukin ka, go lang. Kasi, dun ka, yun yung magiging way mo para maging successful. I agree with Ma'am Shijoy. So, syempre, hindi naman natin ini-encourage kayo na, sige, mag-start ka sa 2. Kasi honestly, ako, nag-start ako sa 1. Noong panahon, mga 10 years, 11 years ago, 1. O, saan ka? Pero iba yung dati. Iba yung competition dati. Iba talaga yung needs mo pa dati. Unlike now na, honest, di ba, nagbabayad ka ng bills, ganyan. Alam natin pare-pareho na hindi sapat yung 2 lang at yung 1. So, kung kaya mo naman na mag-aral na ngayon, i-up skills mo, parang mag-aral ka, mag-upgrade ka ng skills, lead generation, i-focus mo kung ito gusto mo, para alam mo sa sarili mo na kaya kong panindigan yung $3 or $5. Kasi, Yes. worth it ako. Client, hindi ka magsisisi kapag binayaran mo ko ng ganito kasi I can prove you, I can provide you what you need, di ba? So, kung alam mo sa sarili mo, wag kang wag mong ibaba ng ibaba. Okay lang yan kung kaya mo namang panindigan, di ba? Know your worth lagi. Pero yung isa sa masasuggest ko din, for example, in-offer mo nga $2. Siguro lagyan mo ng limit. Kung for example, Yes. sabihin mo kay friend na, okay, I can give it to you $2 just for 1 week and then afterwards, let me know kung gusto nyo ituloy pa natin yung services na ino-offer ko sa'yo. Yung parang isang Yes. week lang, 2 weeks lang, at least hanggang Kaya, lang. ito papahabain. So, ngayon ba, nasa magkano na? Ay, kung okay lang, tayo lang. Secret ba? Secret? Ay, ngayon, hindi naman secret, kung last $800 na po ako ngayon. Per Oh. month yun. Ano yun sa isang client ko, pero meron akong isang part-time, 2 hours lang ako nagtatrabaho. Napaka-flexible time. As in, ang gagawin ko lang is lead sourcing. Wala akong ibang gagawin. Nasa 10,000 siya a month. Oh, di ba? Saan First ko? time Part-time. Ang gagawin mo lang is, ang gagawin mo lang siya is kahanap ka lang ng email addresses. Yun lang. Parang Congrats. maglalaro siya sa $4 per hour. Imagine mo, 2 hours ka lang namang maghahanap ng leads. And then kung nasayang na nga ang sarili mo sa ganun, medyo boring siya sa totoo lang kasi paulit-ulit lang yun ang gagawin mo. Pero isipin mo na lang, kung ang gagawin mo lang is uupo ka lang naman, wala kang kita, di ba? Mas magaling pang mag-lead sourcing ka kaysa naman umupo ka. Sa totoo lang, mami, ma-share ko lang, wala akong laptop mo, nanghihiram talaga ako. Ayan, tingnan nyo guys, invalid siya, oh. Kung sa LinkedIn ko siya nakuha. Makikita nyo din yung mga list ng mga nagbebenta ng bahay. So, abangan nyo po yung susunod nating video next week dito sa ating channel. I want to learn lead gen. I want to learn lead gen. Ayun. At tapos na ba? Okay, thank you!